Good afternoon po. Yung ating pag-ubo, pag-ubo ng mga bata ay hindi po natin yan kalaban. Sa totoo lang, ang pag-ubo kasangga natin. Kaya po tayo na inuubo kasi kapag may virus or bacteria sa throat natin, kailangan natin siyang iubo palabas para hindi siya magdire-diretso sa lungs. Yun po ang dahilan talaga kung bakit tayo inuubo. Yung tinatawag na cough reflex. Meron pong mga receptors dyan or cough receptors na nagmamarites, nagsusumbong dun sa brainstem, malapit sa brain, sa medulla oblongata, para ma-stimulate yung tinatawag na cough reflex. Yung cough reflex is a defensive reflex. Pinoprotektahan niya po yung baga natin para hindi magdire-diretso yung mga virus or bacteria papunta sa baga natin. So meron tayong tinatawag na anti-tussive drugs, yung mga anti-cough like dextromethorphan para temporarily ma-prevent or masuppress yung ating cough dun sa cough reflex. Kasi ang effect ng dextromethorphan sa brainstem. Kaya lang wag nating abusuhin po yung dextromethorphan. Kasi halimbawa magbablog kang ganito, no? Ubo ka ng ubo. Masisira yung vlog natin. So, iinom ka lang ng anti-tussive like dextromethorphan temporarily. Di po ba? Kasi magbablog ka, masisira yung vlog mo kapag ka ubo ng ubo. Pero yung aabusuhin mo yung anti-tussive, lalong-lalo na sa mga bata, di ba? Binibigyan ng anti-tussive. Huwag niyo pong bigyan basta-basta ng anti-tussive. Kasi kailangan nga po nilang umubo, lalo na sa mga bata, most common is virus and bacteria, di po ba? So kapag wala silang ubo, hindi mailalabas yung bacteria at virus, di ba? O yung mga secretions magdire-diretso sa baga, magkakaroon lalo ng problema. Kasi nga, protective mechanism po yung cough. So, sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Thank you po.